Magluto naman tayo ng Pinoy fried chicken. At ito yung mga sangkap na kakailanganin natin. Chicken drumsticks. Cooking wine or rhum. Ito naman yung ground nutmeg. Onion powder. Patis. At ng Knorr SavorRich. At ang gamit ko ay yung chicken liquid seasoning. Kailangan din natin ng tubig at ng mantika. At nakikita nyo ngayon yung kumpletong listahan ng mga sangkap. Kaya kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin. I-prepare muna natin yung manok. Maglalagay lang ako ng onion powder at ng ground nutmeg. Ito yung ating mga dry ingredients o mga dry seasoning. Pagkatapos ay i-rub lang natin ito sa manok. Siguraduhin lang natin na na-coat mabuti yung manok nitong ating mga dry ingredients. Pati yung kasulok-sulukan para mas maging malasa. Ilagay na natin itong ating cooking wine at pwede tayong gumamit ng rhum. Ito naman yung patis. At para mas maging malasa yung manok, ilalagay ko na rin itong ating Knorr SavorRich na chicken liquid seasoning. 2 pakete ang gamit natin. Tag 16 grams yung bawat pakete. Yan, nilagay na natin. Ito na yung una. At ito na yung pangalawa. At ang susunod natin kailangan gawin ay haluin lang mabuti lahat ng mga ingredients. Parang ginawa natin kanina, siguraduhin lang natin na na-coat na yung manok ng mga liquid ingredients din. At para mas maging malasa yung manok, ang gagawin natin ay imamarinate pa natin ito o ibababad pa natin. Para naman talagang masipsip ng manok yung lasa ng ating mga nilagay na seasoning. At mas maganda kung ilalagay natin ito sa isang resealable bag. Ang ginagawa ko pagkalagay sa bag, itutulak lang natin papalabas yung hangin na nasa loob ng bag. Bago natin i-seal. Kung meron kayong tinatawag na vacuum bag, mas maganda yan. At pagdating naman sa pagbabad, minimum may 3 oras. Pero mas maganda sana kung overnight para talagang manuot yung lasa. At this point, ay ready na tong ating bag. Ilalagay ko lang ito sa loob ng refrigerator para naman maiwasan natin yung contamination. Makaraang mababad yung manok, handa na tayo para i-steam ito. Yan yung next process natin. Kailangan lang nating i-steam yung manok kaya ilalagay ko lang ito sa ibabaw ng isang steamer. Magpapainit lang tayo ng tubig sa isang pot at ilagay na natin yung bamboo steamer natin dito. I-steam lang natin ito ng 45 minutes. Nakakatulong yung pag-steam para magpalutong sa manok kapag pinirito na natin ito maya-maya. Dahil tandaan niyo hindi tayo gagamit ng kahit anong coating. Kumbaga ipiprito lang natin yung manok ng diretsa. After 45 minutes, ready na tong manok. Tanggalin lang natin dito sa steamer. Ilalagay ko lang sa isang plato. Pero yung plato nilagyan ko ng wire wrap nang sa ganoon maging open yung ibabaw at yung ilalim ng manok. Ngayon naman ay i-air dry lang natin itong manok. Pabayaan lang natin ilagay ito sa isang mesa hanggang sa matuyo ng tuluyan, yung parang sa Peking duck. After 1 hour of air drying, ito na yung magiging itsura. Pwede na nating iprito yan. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang deep fryer o sa isang malalim na cooking pot. At ituloy na natin ang pagprito sa manok hanggang sa maging golden brown ang kulay. At yan, ready na tong manok. Itutuloy lang natin yung same steps hanggang sa maluto na natin lahat ng chicken drumsticks. Ililipat ko lang ito sa isang serving plate. At iserve na natin. At para mas makumpleto, lagyan natin ng banana ketchup. O yan, di ba? Saan ka pa? Ito na ang ating Pinoy fried chicken. Tara, kain tayo!